kita nang ibali mo di kita. Live tanong, kaya mahina sige na. Dapat nakagiyan ni katamin siya, dia din natabiyan. Opio mi lang ah. Kau tu si Rosalinda. Kayu tadi tadi gimana makan dia kuan, gimana sorot. Amira. Kamu mana nau? Ate si Amira. Ada yang dia kantor sa kuwa doto. Nalito yan. Ate si mo kami malis ka ba na isa? Nalito siya yan. Terkesan berkeginanay. Yaro nota. Kata si Rosale. Halo. Ibu. Nang ko ba tanong mataglaman? Kata kayo nga. Oh. Ako to si Juan, alay yung kapal sa maestra. Lagi ko na. Ayun nandito sa kuwan. Kasi kaya mali, ay na yung tinitinayo na. At kaya siya yunan. Yung betap. Ay niya katabas. Bakit si Rosale? Kata si Neta. Hindi tayo ni parang bilang niya ron. Opera. Anak, kapatago lubat tayo sila pong nila. Amya ka rin. Ito man ang kilang nagkaon mo ako. Ay, opera natin anak na babala. Basta di magkamusta. Gagong bilbili. Kung ano ba ito sila tumuhamin? Dato muhamin. Spesial, makan semua po di. Ah. Anak ko po di. Ayaw, balik pa kayo. Ayaw mo ang pelpa. Pero tadi dia dah mau di. Lagi ko. Ha? Sinay kada mau di. Adi din. Ina ko na mga raga si Prince Dalay ka. Minum bayar kaya mau po di. Minum bayar kaya mau po di. Hindi ka mati pa na. Karong may sige lubuyan na, di ka mga puli. Apa? Si Prince
Buat air sama setengah. Sumilong ba yun? Karena ngomong. Kaya berikan. Si Maria Mira. Ya Mira. Dari apa sada ko? Sesuai ira pudin kau mon. Meron ka ng guraw. Apa ya itu? Guraw pa, nangaraw ka na katalina na. Para lama. Kalau ni ko kutuin na tingay malalayon. Malalayon rakan. Araw ka man. Araw ka man, ubay. Kasih mau memang pulau. Ya kadu geden ba po niya. Si Amira, itu tuh para ka, matagal kasi